Batang helmet. So, ayan, napakagulo ng buhok natin. Gusto talaga ang dami nating ganap ngayong araw na ito. Super busy tayo. Pero ito, update muna ako. Regarding sa ganap naman sa Naga City. So, tomorrow na, kita-kits tayo dyan, mga kabatang helmet. Super hands-on talaga si Mayor Leni Robredo. Talagang halos araw-araw, minuto, oras-oras nag-update siya regarding nga sa gaganapin na Grand Naga brand launch para sa Naga Tourism yan. At bukas na yan, nako. At syempre yung hot air balloon. So magkita-kita sa kayo dyan, mga batang helmet. So ang daming ganap din ni Mayor Leni Robredo for today's schedule. Dahil ang dami pa rin yung inatira ng mga speaking engagement. But still, ayun, ginabi na nga siya sa location kung saan gaganapin yung Naga brand tourism, grand tourism. Bukas yan. Basta abangan nyo na yan. So, kita-kita bukas.